No, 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 no. Ginagawa mo? Galing mo! Yo, what's up guys? Andito naman tayo sa ating panibagong vlog. Ayan si DJ Lon. This video guys ay meron tayong bagong event ngayon. Meron tayong set upan na birthday celebration. Oh my God! Ayan guys, ay makakasama natin si Kuya Erwin, si DJ Lon. Hey! Ayan, may bagong naman tayo ngayon, event. Abanto Mobile Sound kasama natin. Ano masabi mo, Lon? Ha? Ano masabi mo? Shout out mo yung mga tropa natin dyan na hindi makasama. Shout out kay Gakiri, tulog pa. Medyo hangover pa. Si Lodi Marvin. Si Marvin nandyan, hindi makasama. Guys, Papuntang Bambansa. guys, shout out kay DJ Junel na nasa Japan. Hindi rin. Saka si Aris. DJ Aris, si Joy Boy, si DJ Joy Boy. Yan. Ha? Punta lang gitu gumana. Yan guys, yung guys, starting ng birthday ay mga 6 or 5 PM siguro. Ano pa tayong set up ng ayos na? No? Bibit ditong ko pala ini. So guys, samahan nyo kami sa aming setup ngayon sa pasyon ng bali friend ko rin guys, o kakilala ko na magbe-birthday ngayon. Si Sir John Elnar. Shout out sa'yo kuya, happy birthday. Ayan guys, shout out nga pala kay Pinsang Kambal, di nakasama, saka kay Pinsan Mike, Pinsan Jomar. Shout out sa inyo lahat. Kay Pading Tabo, shout out. Madera Sound. Tara guys, samahan mo kami sa panibagong vlog namin, sa bagong event namin ngayon na birthday celebration. Tara guys, let's go. Guys, ayan na si DJ Marlon. Sana ang ating inaantay. Yan pinaka-importante ay DJ Lon on the mix. Yan. Erwin. Pansi kay Doy Lon, din nagsiring. Wow.
Guys, bali sinasakay na namin yung mga gamit. Wow! Yung guys na dalawang sub na 2K watts na isakay na namin. Itong dalawang 2,000 watts na subs ay yung mid. Yung ano na lang guys, yung mga amplifier saka yung mga mixer na lang. Ayan, saka yung mga ilaw na lang, yung ibang gamit saka yung mga wire. Ayan si DJ Lon. Baka kami malimutan ka Lon. Oh no! Babaw. Tatalian na lang, Ging. Ipit mo na lang oh. Ipit mo na lang dito. Mga ilaw mo, Ging. Ginagawa mo! Yung naghihingal papat, ang Uber pa. Nasing pa to si Lon. Ayan guys, ready na lahat yung mga ano namin gamit. Naikarga na lahat yung mga speaker, amplifier, sa mga mixer, mga wiring. Yan, kompleto na. Guys, ang Uber. Yan. Wow! Sige na eh.
few moments later. Put na namin yung mga gamit. Bala ko. Maski ano kami, labang niyan mga Wow! Ayan guys, set up na natin yung speaker. Kaya silon. Tali na lang. Para hindi pumalag. Ginagawa mo. Hey! Ayan guys, nagse-set up na kami dito. Ayan sila DJ Marlon, si Alvin. Wow! Set up na namin agad yung mga speaker saka yung mga ilaw. Dala namin yung sound. Ayan guys, nagsa-sound check na kami nila DJ Marlon, DJ Melvin. May set up na namin guys yung mga gamit natin. So antayin na lang natin yung iba natin pang mga kasama. Kasi meron daw acoustic band na
magja-jump. Ginagawa mo. Ayan guys. Ilan yung microphone mo dun? Ilan? Wala kayo yung mga Wiring. Ayan, Jaylon, Erwin. Guys, ngayon naman kami guys ng kamera ng event nila Jaylon. Sana all. Happy birthday, Sir June. Ayan. Happy birthday to you. Iyan. Baka may gusto ka na, Sir June, ha? Guys, ayun, tapos na yung aming set up yung aming event. Pauwi na kami. Pagod guys.
mga ano na, mag 1 AM na ng gabi. Daling araw. Mangungarap si Kamada sa bagyo. Pwede din. May kanto. Bata ba na? Baba mo na. Tutulak na lang.